Simple kayo, kanang adlong ipapahulay nga naa sa 4:16. Adlong ipapahulay sa Seventh-day Adventist o adlong ipapahulay sa mga Hudyo. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Categorical, bro. Categorical, Sumala sa pero nakasulat, out ha? sa teksto. Sumala sa nakasulat, ha? Dili na ipapahulay sa Hudyo, dili po ipapahulay sa Seventh-day Adventist. Ipapahulay na kaya ni Kristo. Kung na ako'y nabasa sa Biblia, sa San Lucas 4:16, na kanang ipapahulay niya para sa mga Hudyo at mitong ikaroon nga biktima. San Lucas 4:16, pumunta si Jesus sa Nazaret saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Diyos. Para sa mga Diyos o para sa mga Seventh-day Adventist? Ang gisultihan, una, ang Israel. Yeah! Dili na ipapahulay sa Hudyo, dili po ipapahulay sa Seventh-day Adventist. Ang gisultihan, una, ang Israel. Yeah! Pumunta si Jesus sa Nazaret saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Diyos. Dili, bro. Wala sakit ang tiyan. Dili unta mo appeal kung sakit ang tiyan. Kadali lang, kadali lang.